Hello! Hi guys! So, ano bang ganap natin today? Well, we're going to the US. Magko-cross kami ng border guys nang wala sa oras. Siya nga pala, PR na tayo guys. Parang wala namang excitement yung news na yun. But yes, finally nakuha na natin yung PR card natin after ilang weeks na inantay. Pero yung application natin for PR mga almost 2 years natin inantay. So yeah, samahan nyo kami, magko-cross kami ng border. Punta kami ng Bellingham lang naman, hindi kami aabot ng Seattle kasi malayo na daw ang Seattle. So, let's go! Gusto mo pa-picture ka sa research? Ha? May picture ako dun. Eto na, may USA border na tayo sa next exit guys. Malapit na tayo sa border. Actually, yung biyahe namin from sa bahay namin going to sa pupuntahan namin sa Bellingham. At the roundabout, take the first exit onto 8th Avenue. Sorry, nagsasalita si Siri. Mga 1 hour lang. 1 hour and 10 minutes I guess. Pero medyo may delay lang kanina kasi may banggaan. Pero na-clear naman na nila yung banggaan. So, yung traffic slowly going back to normal na flow. So, ayan. We're almost there sa border. Mamaya, update namin kayo. Are you nervous? Are you nervous? I'm kind of nervous. I don't know why. I always get nervous. Ay, teka, ikat natin yun. Ano ba yun? Alright, guys. Ayan na. Papunta na tayo ng border. Sorry. So, middle lanes yung passengers ba? Sorry. Middle lane yung passenger vehicles. Sa kabila yung Nexus lane. Okay, we're here now. Okay, saglit lang. Alright. Hindi masyadong maraming cars. Siguro dahil It's a Tuesday. Tuesday. Tapos walang gustong mag-travel din. But look at the sun. Sorry. Tingnan niyo yung araw. It's currently 9 degrees sa labas. And it's already 6 o'clock in the evening. And ang tirik pa ng araw. So ayan na. Papunta na tayo. Pasok na tayo. Medyo nakakapanibago mag-vlog. Nakakapanibago mag-vlog. Kasi ang tagal namin hindi nag-vlog ulit. But, we'll see you guys later. Okay guys, nandito pa rin tayo sa border, United States. Sa plane. Port of Entry, Plain, Washington. Move muna kami saglit. 43 South. Oh, sorry. Did you miss it? Okay, we are in Blaine, Washington. Yan, nakapasok na tayo. And medyo hindi kami naka-go straight kaagad kasi nung chinek ng officer yung passport ko dun sa sa border or yung visa ko, kinailangan ko munang kumuha ng I-94. At sa karagdagang kaalaman ng I-94, magre-research ako kung ano yan. Yeah, so nagbayad ako ng $6 USD para sa I-94. And valid siya for ilang 6 months. Yeah, valid siya for 6 months. Kasi yung sabi nila hindi na daw kasi hindi na sila nagtatatak kasi kaya nagbabayad na ng or kaya kinailangan na ng I-94. So, pwede siya makuha Is it na a stamp that you get? yung parang ganun, oo. So, parang admission siya. Parang proof of legal visitor status papuntang Amerika, papuntang US. But, yeah, kung wala kayo nun,
first stop. It's Target. We are gonna take a picture of Kat. Okay, so we're just walking around Target right now. And wow, she's American. She's an American girl. Casual shopping. Just looking. Okay, we are now at Costco. Ang shiny ng nose ko. So far, yung napuntahan namin, Target, and then Costco. Tapos ngayon, pupunta tayo ng Trader Joe's. So, napansin ko lang sa Costco dito, may mga, well, alam naman na natin yan, no, na meron, In 3.4 kilometers, take exit 255 onto Sunset Drive towards Mount Baker. so ayun na nga, nagtatalo kami kasi so, alam naman na natin yan, no, na every place talaga nag-vary yung mga binibenta sa loob ng Costco. Pero dito talaga parang mafe-feel mo na magkaiba talaga, wala sila nito. May mga iba na pare-pareho lang, pero may mga produkto talaga na parang dito mo lang siya mabibili. Gaya ng butter ni Joy. Shout out sa'yo, Joy. Yes, Joy! Shout out kay Tita Joy. Nabili na namin yung unsalted butter niya. Wala kasi yun sa sa Costco sa Canada. Yung apatan na pack. So, yun, binili namin. And then, yeah. Pupunta na tayo ngayon ng Trader Joe's. Let's go. Alright. Welcome to Trader Joe's. You've entered the car park for your destination. May gusto ako dito na peanut butter, guys. Nung nag-cross si Kim ng border, nung pumunta siya dito, may binili siya na peanut butter and nagustuhan ko. So, bibili tayo ngayon. Papakita ko sa inyo mamaya. Andito na siya, guys! Ito yun. Yung crunchy cookie butter. Ito yun, guys. Ito yung nagustuhan ko talaga. Tourist yarn. Ayun na nga, nakabili na tayo ng peanut butter. Yun lang yung hinanap ko talaga sa Trader Joe's. And then now, last stop natin bago tayo bumalik sa Canada. Bago tayo babalik ng Vancouver, pupunta tayo ng Walmart para maghanap ng something. Right? Yes, and then we're gonna go home. And then we're gonna go sleep. Yeah. Uwi na kami after this. Okay. So we are now at Walmart. Our last destination for tonight. And then we're gonna go home. Because there's a newly appointed American. Walmart. And the moon. Dito sa Walmart sa States, may nido sila tapos mura lang. I wanna try this. Sige, ko. Ay, pati yung yung mga box na Alright, guys, that's it for our Bellingham mini trip. After work. After work na very quick lang talaga na trip. Siguro hindi umabot ng kailan ba tayo umalis nun? Anong oras tayo umalis nun? Mga 5? 4:35. No, 5 na yun. Kasi mga 5:30. Kasi dumating tayo dito mga natagalan kami sa border, pero we're okay na, dire-diretso na to, hopefully. So, Pumunta lang kami talaga ng Bellingham to try yung visa ni Kat. so
Anyway, nasa ano, New Westminster. nasa border na tayo ng Canada. Yung kabila, yun yung papuntang US and ang haba ng pila nila. Eto, wala masyadong pila. Teka lang guys ha. Alright, mabilis lang tayo guys. Welcome to British Columbia. Made it back to Canada. Aray ko. So, mabilis lang tayo dun guys. Chinak lang yung PR card natin. And then yung... What? A PR card? OMG! Chinak lang yung PR card natin. And then chinak lang yung Canadian passport ni Kim. And then yun lang. Nagtanong lang sila kung kailan kami pumunta doon, and then anong binili namin, total cost ng binili namin And what from reason? the US. And, Yeah, that's it. Mabilis lang kanina sa US dahil first entry ko sa US kaya medyo natagalan. But overall, it's okay. We're back. I feel relieved. we did it. We crossed the border. That was Kat's first time to go to the US. So that was I don't know, like a checklist. Yeah. A check on your list. Yeah. That Yeah. is so right. A rite of passage. So, yeah, maraming na-check sa ating checklist, guys. Should probably tell them about Oh, what yeah. happened recently. Yeah, so, teka lang. So, yung nangyari, dahil nga nung February, first week ng February, nag-decide ako na, sorry, madilim pa. Nung first week ng February, nag-decide ako It's so dark. na kumuha ng TRV. Ibabaliktad ko kayo guys kasi madilim masyado pag nakaharap sa amin. So ayun na nga, nung first week ng February this year, nag-decide ako na kumuha ng TRV kasi yung TRV ko na student or yung visa ko na student tag-expire na. And wala akong visa for work visa nung nakakuha ako ng work permit after I graduated as international student. So kaya may video kami about nung pag-renew or pagkuha ng TRV dahil related dun yung nangyari. Kumuha ako ng TRV. But while waiting na ma-approve yung TRV ko or matatakan yung passport ko, na-approve yung PR application ko. So parang na-doble siya. Na-approve yung TRV ko, na-approve din yung PR ko. And then in the video, we said that pinarush namin yung TRV ni Kat. The reason why is, the main reason, kasi may interview siya ng US visa the week after. Tapos parang super tight na yung schedule kaya pinaano na namin. So every day tumatawag kami for updates, and then it was finally sent the same Friday na lumabas yung video. Yeah. So, medyo na worry ako na hindi maibabalik sa akin yung passport from IRCC sa araw ng US visa interview ko. Pero salamat naman at dahil sa kanilang urgent passport retrieval na option or na yun nga parang proseso, na pabilis naman yung pagkuha ng passport ko dun sa IRCC, and yun nga umabot siya sa US visa interview ko. Because if she didn't make the visa interview that week, we would have to wait another year and a half to get another interview For the so US she can visa. get a US visa, or parang check mo lang baka sakali may magkaroon sila ng free. Pero it takes so long right now to get your US visa interview, kaya pinupush talaga namin na sana mabalik. Oo. And parang sunod-sunod na siya nangyari, nakabalik na yung
passport. Tapos na PR, tapos nakuha niya yung TRV, and then she also got her US visa interview, and then she got her US visa, and now she got her PR card. So, Totoo. Pero alam nyo guys, hindi nagamit yung TRV ko. Hindi nagamit yung visa ko na ni-renew ko. Kasi, pag lalabas kayo ng Canada, yung hahanapin lang naman kasi yung PR card. Nung time na yun, hindi pa dumating yung PR card ko. Kaya, medyo na ano din kami. But yeah, medyo confusing sa inyo yung story. Dahil, yun nga, may TRV, may PR card, may US visa. Kung medyo confusing sa inyo, let us know. Mag-comment kayo. And, yes, permanent resident na tayo, guys. And yes, may US visa na tayo. Yun lang talaga yung, highlight ng, past video. 2 weeks. Yeah. Or past month. Past month talaga Yeah. yun. Kasi Kaya, since February, oo. Wala kaming mga vlogs or anything kasi ang dami naming inasikaso and ang daming nasa isip ni Kat. So, it's just been busy. Busy like emotionally. Mentally. And mentally. But we're back. We're fine. We're gonna start to be in routine to do like our videos or whatnot. Yeah, sa mga daily activities namin and daily pamumuhay namin dito. So, pasensya na guys if ilang weeks din kami wala masyadong update sa inyo. But, yes, yun lang yun. So, ito na, successful story ng being international student to a permanent resident dito sa Canada. So, yes, that's it for Today's vlog. today's vlog. Yeah, we finished one. We keep starting vlogs and then we would forget to finish it, so we just have not been vlogging. But we finally finished one today. Yeah. So, thank you so much guys and pasensya na ulit sa mga kung may nag-aabang man ng video namin. But yes, thank you. And please don't forget to subscribe and comment if may questions kayo. Mag-ingat kayo lagi guys.